good evening, welcome back to my channel, and I promise I'll make it short and brief. I know you are already familiar with these memes that has been used by many influencers, but adding limits makes your viewers attentively watch for more. Top 3 cell phone camera positioning. Ang topic natin ngayon ay ang saktong posisyon ng ating cellphone camera sa ating video shooting. Portrait ratio 19.6. This is a regular portrait or 19.6 ratio and your phone is standing up like this. 19.6 ratio kadalasang gamit sa YouTube Shorts, TikTok, Facebook Reels, o Kwai. At huwag ka, kapag ako'y busy ng editing at naisipan mong gumawa ng mga bagay na rare moments, ay kasali ka sa content ko. Yan ang ating TikTokers. The upside down. Then third is to turn your cell phone upside down like this. See? The rear camera is below. Why use a inverted or upside down? Simple lang. Gawing movie-like ang iyong video shoot at i-emphasize ang parabola ng volleyball kapag ito'y pinapalo na ng mga naglalaro. Like this one. Landscape ratio 16.9. Same thing if you are capturing a landscape. Your rear camera must be at the bottom. See? It is in the bottom. Kulang eh. Kulang ang camera. Nakapansin mo rin? Oo. Iba yung ano yun. Maganda pa rin nakabala rin. Sa mobile vlogging, kailangan lamang ay malikot ang ating pag-iisip. Just turning your ordinary video into a stunning video gamit ang time-lapse. Opo, may mga video na sadyang ginawa na walang sound. Muted. Muted videos are being created to emphasize the beauty of nature at mas lalo nating ma-appreciate ang wonders of natures. Kagaya po nito na umabot na ng 824,000 views na binigyan na ng title na Screensaver. Screensaver dahil ito'y kinukuha ng mga ibang content creator bilang isa nilang background. Kadalasang ginagawa ko rin po yun. Dito naman po ang ginamit ko ay time-lapse. Ang time-lapse po, wala po sound yan. Automatic muted po yan. At ito ay sample lang po. Kadalasan ng time-lapse ginagamit yan sa mga construction. Yung mga magagandang building tulad ng Eiffel Tower. Makikita nyo rin po yan sa YouTube kung paano naitayo at ginawa sa pamamagitan ng video ng time-lapse. Background music. You can choose a background music that fits your videos. While on me, all I need is a song that praises God.
ikaw ba'y nagtaramdam? Puso'y nasasaktan. May bigat bang pasan-pasan at ikib ng kalungkutan? Walang mapaghingahan, walang masandalan. Hanap ba'y kasagutan sa mga katanungan? Si Jesus ang iyong masdan, si Jesus ang pagsaligan, siyang ating kaligtasan sa buhay na walang hanggan. Kung nais mo'y ligaya, buhay na mapayapa, siyang iyong paglagakan, buong pagtitiwala, uminig at pagbibigyan, kumatok at pagbubuksan. Hanapit masusumpungan, siyang tunay na kapahingahan. Si Jesus ang iyong masdan, si Jesus ang pagsalihan, siyang ating kaligtasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ang iyong masdan, si Jesus ang pagsaligan, siyang ating kaligtasan sa buhay na walang hanggan. Walang hanggan. Walang hanggan. Since nandito ka parang nanonood ng aking videos, would it be possible to like, subscribe, give comments, and thumbs up as your support that I may continue such video like this one? Dahil sa maulan at maingay ang aso, gumamit ako ng presenter matapos lang ang video na to. Sa paggamit ng presenter, gaya ito piliin at wika na gagamitin. Dahil Filipino ang napili ko, kaya i-browse lamang ang Filipino Philippines at boses ni Angelo ang nakapresent dito sa Canva. At para sumakto sa oras, kailangan unahin mo ay set ang video time na mas mahaba kaysa sa text to voice na ito, dahil kung hindi mapuputol at di buo ang message na tinatype mo. Ano po sa tingin nyo mas maganda? Ang AI presenter o kung mismo na original na nagsasalita? Comment down below. Libre, light. This guy is genius, but I have a second thought about him. Sing-along music and lyrics by KDR. Sing along o di kaya karaoke. Dahil ang hilig nating mga Pilipino ay kumanta. Pwede kang gumawa ng tulad nito. Are unclear when you can't seem to stand and no one's around, and when it looks like everyone is gone. Kneel down and pray, 'cause he's always there. He knows your heart, don't go astray. So kneel down and pray, 'cause he always cares. Never lose hope, he'll show you the way. Just kneel down and
Good evening, welcome back to my channel, and I will make it Good evening, welcome back to my channel, and I promise I will make this video quick and quick. Good evening, welcome back to my channel, and I will make